Happy birthday, Mother! Yan, that's your gift. Finally, I'm in my hotel room. Eto, ano to? Yung pang ano lang to? Yung parang lace na kurtina. Yokosuka Naval Base. Cute! You ain't my boyfriend, I ain't your girlfriend, but you want me to say no. Back 19, Chapter 8, Page 1. Birthday yun ni Mama. Ibigay na natin yung gift na pinili ko no, sa last vlog. Ito na siya. Oh, hayo! Happy birthday, Mother! Good morning. Good morning! Ito gift ko for you. Ayan, oh. Ano na naman yan? Yan, Ito naman that's si your Pepe, gift. oh. Buksan mo, ma dear. Talaga naman ikaw. Oh. Happy Bastos. birthday! Sabi na wala na mo ng bastos eh. Happy birthday, Mother! Oo nga. Ilang taon ka na? 63. Bagets na bagets. Ano na naman ini? May kahon pa. Sneakers? Oo. Saan? Talaga naman bili ka ng bili. Ano mo, ang ganda ng kulay? Kasanggaan, diba? Oo. Adidas eh. こ Ayan. れは軽いでしょ Sugoy karoy. う。うん。 Oo, online si Mama. Alis na ako, Mama. Oo, ay Bye. Papataday, Okairi. おかえり。お疲れ様。 Ito yung handa, oh. Yung birthday cake. Binili lang sa supermarket. もう全然問題ないね。 Kumusta, Mother? Ang birthday mo? Happy. Ayan, yung tinapay na binili sa supermarket. Yan lahat sa supermarket to. May spaghetti, may chicken. Ba to? Tapos yan lang yung cake niya kasi si Mama ayaw ng cake. Ano nangyayari kapag bumibili kami ng malaking cake, ako lang kumakain. Finally, I'm in my hotel room. So here's the kitchen. Oh, there's the front door. There's me. I'm dead. Yeah, so here's the kitchen. Here is the little living room with the TV. Here's the bathroom. Oh my goodness, I might have to take a bath. The bedroom, which just so happens to be looking straight out a window. It's so weird. I think that's off base. So this is where I'll be staying for the rest of the day. I don't want to do anything anymore. Hello! So, andito na naman ako. Nag-aantay sa kotse. Naantay ko yung oras ng dentista kasi, eto, ayan, nalalagyan. Actually, hindi ko alam kung ano yung gagawin dito kasi ang bagal talaga ng mga dentista dito sa Japan. Yung isang ngipin, minsan hindi matatapos sa isahan lang. May pangalawa, pangatlo, lalo kapag yung pareho nung sa akin na medyo komplikado. Ilang beses na ba to? 4? Kung isama ko pa yung pagbalik ko last time kasi yung nilagay nilang eto, ngipin yung plastic na ngipin na ginawa natanggal nung nandun kami na sa Brazil Fest. So kinabukasan bumalik ako sa dentista, tapos ayun, sabi sa akin na wag daw ako mag-alala, hindi na daw matatanggal, pero kinabukasan wala pa rin 24 hours, tatanggal na naman siya. So ayan, ngayon parang ayan, metal yung andyan. Hindi ko alam, parang yung gagawin ata ngayon, susukatin. Gagawa na ng permanent na plastic na ipin. Hindi pa kasi ito yung permanent. Parang ito yung sukat niya para dito sa may metal. Ewan, hindi ko rin nga masyadong maintindihan. Pabalik-balik. Alam nyo ba, 1,500 yen din to. Nasa 700 pesos. Tapos, diba, natatanggal naman. Hay, kakatapos ko lang mag-work and gutom na ako. Kanina pa ako dito sa sa kotse. 6 pa kasi yung appointment ko. Tapos hanggang 5 yung trabaho. Pag 5:30 kasi medyo gipit sa oras, kaya yun 6 na lang. Hindi naman ako kinakabahan kasi alam kong hindi masakit yung gagawin or hindi rin nakakangilo. Sarap ng feeling ng ganito lang na parang walang kaba-kaba, ganyan.
So since I'm in the hotel and I don't have my whiteboard, I'm gonna try to practice all the hiragana anyway. So I don't have it in front of me, so I don't remember what they all look like. I'm gonna see if my memory is good though. So this is ah, I think. I hope. If not, this is awkward. Awkward. Ah. Okay. There's ah. E, I know that one. Like E. Okay. I think oo is like eh is that's my favorite. That one came out bad though. Okay, that's alright. And then O is like that. Okay, tell me if I got all those right, because that was all from memory. Bag 19, Chapter 8, Page 4. Kukunin ko tong aking tripod dahil ibababa ko to kasi may pinapagawa sa akin si Mama. Ayan, kapag ka-camera mode lang talaga, napakalapit. Teka, i-switch ko sa auto mode, okay? Ayan, oo, diba? So, auto mode na lang tayo. Asan na madala yun? Yan, tabang po. Ano to? Yung pang ano lang to? Yung parang lace na kurtina? Hindi. Ano to? Hindi na talaga yan lang. Kaya lang, hindi nakikita. Ang list naman, anak. Ano bang baga? Oh. Yung papalitan itong puti? Hindi. Yung pink? Yung pink. Bakit? Bakit? Kono pink ga kaeru datte. 何をこのピンクのカーテン変えるんだって。そう。なんで？Anak, bumagal na ako sanay na. Sanay na. Okay. Hindi pa ako house tour. Papalitan na yung kurtina namin itong puti. Diba? Ang cute-cute sana. Oh, pink. Mainiton. Ay. Maurusay na, papa. やっと起きたの。 Ito na guys, yung itsura ng kurtina, puting-putino, pati yung pader. So, parang ang aliwalas niya tignan. Okay din siya for summer kasi yung pink, parang, tama nga sila mama, medyo mainit siya tignan. Andito ako sa mga moisturizers, toner section, mga cream, eye cream, ganyan. Sama-sama sila dito. Pambagets, pang matanda. Mga pang pilikchu. At ito yung sa katabi naman nila ang mga glue. Marami dito yung mga na-try ko na sa mga mascaras. Tapos ito eyeliner, yung hyper sharp liner. Na-try ko na din to kaya lang parang hindi ko masyadong matandaan. So hindi okay. Ito maganda to. At ito yung iniisip kong itry ngayon. Medyo maaga ngayon ang... Oh. Hindi yung channel niya. Hindi. Maaga ngayon ang Sweet Magazine. Ngayon pala kasi usually nasa 12, ganyan. Pero ngayon maaga. At mag-video ako. Ayan. I was recording for testing purposes. Special guest to sang ga imasu. Samu desu. Yoroshiku onegaishimasu. Cute. I love the sound of chains. ASMR. ASMR, yeah. Ah. Oh, kawaii. It's very kawaii, right? Japanese lesson time. Kaki kuke ko. This is hiragana, guys. Let's go. Ki. Ki. Ku. K. First letter, first character of my name. Yeah. Ko. Cool. Yay.
What is that? Your name. Thanks for watching. Bye.